Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro, at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:12 p.m. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jalo. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Bagkos kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Good evening po, Ano pong pwede naming itawag sa'yo? Mara. Mara. Ilang taon ka na, Mara? 38 po. 38. Sang lupalop ka naman galing, Mara? Sa Middle East po. Middle Middle East. East. Alright, Mara, 38 from Middle East. Hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Naging boyfriend ko po yung dalawang magkapatid. Naging boyfriend mo yung dalawang magkapatid. Tama ba kami ng pagkakarinig? Opo. Tuhog. Kaya nga sige nga, kwentuhan mo nga kami. Sino tong magkapatid na to? Anong kinalaman nito sa buhay mo? Paano mo sila nakilala? Actually, apat sila magkakapatid. Pero yung dalawa lang po yung nakilala ko. And then, yung pangalawa pong kapatid, siya po yung naging una kong partner. Nakilala ko po siya doon po sa trabaho ko dati. Kliyente po siya. Tapos, doon po siya nakipagkilala, kwentuhan, kasi nga po sa trabaho, hanggang sa hiningi niya po yung number ko. Nag-refuse po ako na ibigay yung number ko kasi po bawal po sa trabaho namin yun. Pero ano po siya, talagang consistent po na kuhain yung number ko. Medyo bata pa po ako noong mga panahon na yun. So, binigay ko po yung number ko. Then, doon na po nagsimula lahat. Na naging mag-partner kami, tumagal po kami ng mga 1 year and a half. Pero, bigla na lang pong nawala lahat. Pero meron naman pong closure na mag-separate ways. Kasi po, naging busy siya sa negosyo niya. Then, naging focus po ako sa trabaho ko. Then, after, I think, siguro 3-4 years po ata na nagkahiwalay kami, nilapitan niya po ulit ako para po tulungan ko yung kapatid niya na makakuha ng isang appointment sa isa pong lalakaring dokumento. Then, dun po, nagkapalitan po ng number, kinontak po ako ng kapatid niya, panganay po. Hanggang sa okay naman po, kung ano po yung dapat kong tulungan sa kanya, tinulong ko po. And then, doon na po nag-reach out yung panganay na lumabas para po magpasalamat sa naitulong ko po sa kanya. Hanggang sa doon na po nagdire-diretso na, nagme-message na po siya, tumatawag. Pero nung time po na yon, meron po ako naging boyfriend after po nung kapatid niya. Sinabi ko po sa Mara, kanya, wait lang. So malinaw naman na tapos na kayo nung kapatid niya. yung pangalawa pong kapatid. Oo, nung pangalawang kapatid. Opo. Tapos, etong panganay, alam ba na nag-date kayo nung pangalawa niyang kapatid? Hindi po. Nung una po hindi. Okay. Hindi po. Opo. So during Tapos, that time, opo. meron kang dinidate na iba, tama? Opo. Okay, continue. Opo. And then, pero po yung dinedate ko nung time na yon, medyo on the rocks po kami. Kasi ibang lahi din po siya. So, sabi ko, hindi pwede akong lumabas kasi lagi ako sinusundo nung boyfriend ko, ganyan. Sabi ko, mahirap na baka mamaya may makakita sa amin. Sabi, okay naman daw po siya. Tapos, one time po, nasa labas siya ng country, kung nasan po kami.
pabalik po siya. Nag-message po siya na pupunta daw po siya dito sa lugar ko, sa syudad na kung nasan po ako nakatira. Mhm. Tapos sabi ko po sa kanya, hindi pwede ako makipagkita kasi may lakad po ako noon kinabukasan. Pero nag-insist pa din po siya na magkita kami na kahit lang po maghapunan. So pumayag po ako. Tapos doon na po nagsabi yung panganay na gusto nga daw po niya ako Mhm. na maging parang partner. Mhm. And then sabi ko sa kanya, hindi pwede kasi naging karelasyon ko yung kapatid niyang pangalawa. At saka malaki po yung respeto ko dun sa kapatid niyang pangalawa. Mhm. Pero hindi po naging hadlang yon sa kanya. Mhm. Ano Na, reaction niya? Ano po, parang okay lang po kasi sabi naman po niya, di ba tapos naman na kayo, tsaka ilang taon naman na rin yun. So parang ako, sabi ko, parang hindi okay kasi magkapatid sila. Mhm. Kahit na tapos na kami or wala na kaming relasyon, parang hindi ko tanggap sa sarili ko na yung panganay naman na kapatid yung kumbaga magiging partner ko. Oo. Sabi ko parang ayokong pumayag. Pero hindi po talaga siya tumigil. Mhm. Anong mga Nagme-message ginawa po siya. niya? Ano po, araw-araw po siyang tumatawag, Mhm. tapos every week pupunta po siya dito sa amin. Yung layo po nung tinitirhan, nung tinutuluyan kong area, no, or ng city is parang 2.5 hours po dun sa bahay niya. Mm. So, babiyahe po siya every week para po makita niya ako pag day off ko po ng weekends, ganyan. Mhm. Tas parang kalaunan po, yung boyfriend ko nung time na yun, parang nagkalabuan na po kami. Mhm. Hanggang sa parang, sabi ko, sige, makikipagkaibigan ako sa kapatid nito, yung panganay. Mhm. Hanggang sa parang nahulog na din po yung loob ko sa kanya. Mhm. Opo. Mhm. Tapos naging kayo officially. Opo, naging kami po officially. Mhm. Pero may catch po sa story. Okay, pwede ba munang malaman, bago mo sabihin yung catch sa story, pwede bang malaman kung anong lahi itong pinag-uusapan natin na magkapatid na to? Tama. Ano din po sila, Southeast Asian din po. Doon ko na lang po sasabihin. Okay. Pero definitely Opo. hindi Pilipino. Hindi po Pilipino. Hindi. Okay, hindi Filipino, pero Southeast Asian ang lahi. Opo. Yes po. Okay, sige. Marami din po silang lahi sa Pilipinas. Mm. Opo. Okay, sige. Opo. So, yun yung clue mo. Okay. Balik Yun po yung tayo clue. dun sa Opo. catch. What's the catch? So the catch is, silang magkapatid, may mga asawa po. Yun, may asawa nga. Oh. Mhm. Okay. Yun din yung gusto Opo. naming itanong kanina, pero syempre, Oo. Hinihintay lang. hinihintay lang namin na sabihin mo, Opo. Mara, kung Mm-mm. anong ang Opo. status nitong dalawang magkapatid na lalaki na to. Opo. Opo. May mga asawa Pero, sila. Yes po. Malinaw naman po nilang sinabi sa akin. Kahit po yung pangalawang kapatid, malinaw po niyan sinabi sa akin yun. Noong araw na tinatanong niya po ako ng number ko. Mhm. And then yung sa panganay naman po, malinaw po yun. Nung nagkita po kami na talagang kung tatanggapin ko daw po siya na meron po siyang asawa. Allowed ba sa relihiyon o sa kultura na meron sila ang magkaroon ng iba pang partner? Hindi po. Hindi. Pero Hindi nung time na, yun nga, sinabi nila na ito yung status nila and aware ka about it, ano tumatakbo sa isip mo nung pumapayag ka na sa kanila? Sabi ko parang hindi ko kayang gampanan yung gusto nila. Kasi parang napakalabag sa loob ko po noon. Kasi as isang babae din po, paano kung mangyari din po yun sa akin Mhm. later on kapag po nagsettle ako. Mhm. But what made you say yes to these men? Hindi ko din nga po alam eh. Pero para pong nadala na lang din po ako ng damdamin ko. Kasi po parang hindi ko po naramdaman yung ganong treatment at all Mhm. sa mga previous relationships. So, wala naman pong involved na pera or anything, pero po yung gestures na makikipagkita, yung gagawa po ng oras para magkita, magkasama,
Yun po, dun po talaga. Kasi po parehas po silang negosyante. Mhm. So, sabi ko sa kanila, kung sa tingin nyo or kung sa tingin mo madadala ako sa mga bagay-bagay or bibigyan nyo ka ng pera or kahit ng mga magagarbong regalo, hindi po kasi ano po, meron po akong sariling pera, nagtatrabaho po ako. Mhm. So, yun po. Pero yun nga po, napaka-consistent po talaga nitong panganay. Si panganay na po yung tumagal. Mhm. Tumagal na po kami ng almost 10 years po. Pero Wow. 10 ngayong years. taon, actually last year pa, Mhm. na pinag-iisipan ko na bitawan na. Actually, nagsisimula na akong bumitaw. Kasi napapaisip na din ako na Mhm. parang hindi na talaga siya tama. Mhm. Mara, Tsaka, ikaw, sa ho, Pilipinas, wala ka talagang kahit sinong boyfriend o asawa o pamilya? wala po. Never been married, never had kids po. Never been married, never had kids. But you had previous relationships sa mga Pilipino? Yes, opo. Mm. Tatlo. Mga tatlo, Nung okay. times po ng college. College pa. So, nung nagwo-work Opo. ka na dyan sa bansang yan, yan ang mga naging jowa mo. Sila ang mga naging jowa mo. Yes po. Mm. So, recently, kamo na pag-iisipan mo na bumitiw na talaga. Palagay Opo. mo, ano yung talagang rason kung bakit bibitiw ka na? Mhm. Kasi sabi ko, nung nakikinig po ako sa segment niyo po, dun ko po na-realize na bakit tama nga naman yung sinasabi nila DJ, na paano ka makakahanap ng talagang para sa'yo kung meron ka pa ring nakaset aside na hindi na alam mo naman sa sarili mo na hindi mo talaga sila makakatuluyan or yung bang magiging partner in life. So, habang nakikinig po ako everyday sa inyo, dun ko na po nare-realize na tama na Mara na bumitaw ka na. It's time na bumitaw ka na. So, naging way na rin po na lagi pong bumabiyahe si panganay na na hindi po kami nagkakausap, ganyan. Kasi po 'pag umaalis po siya ng bansa, hindi po kami nakakapag-usap. At saka po, focus na lang din po ako sa trabaho Mhm. para po ma-divert ko na lang din po yung sarili ko, ganyan po. Mhm. Mara, may plano ka bang magkaroon ng sarili mong pamilya? Siyempre po, kaya yun din po yung isa sa mga rason na para maano muna, kumbaga 'pag bitaw na talagang binitawan ko na siya, Mhm. ano naman, mamahalin ko naman yung sarili ko Mhm. muna. Sa kasalukuyan ba Para wala nagpaparamdam sa'yo? wala po. Lagi lang po kasi ako nasa bahay ngayon. After Mhm. po ng trabaho, bahay na lang po. Hindi na po ako lumalabas eh. Parang naging taong bahay na po ako. Pero po 'pag weekends, lumalabas naman po ako ng kasama mga kaibigan, ganyan po. Mhm. Puwede bang malaman kung sinong kamukha nitong artista, itong panganay? Actually, paano ba? Wala kasi ako maiko-compare na siguro somewhat comparison na lang pero hindi kamukhang-kamukha. Mhm. Ka-aura lang, Yung gano'n? Kadating Kadating? lang, kadating lang. medyo yung datingan parang Richard Gomez. Richard Gomez. Si Kasi Goma, matangkad no? si Richard Gomez, matangkad din po siya eh. So, binubuhat ka na ito, ma'am. Hindi niya ako kayang buhatin, mabigat ako. Masarap. Pwede na. Magmahal. Oo naman, siyempre. Ang dami na naming na pinagdaanan, ang dami na namin napuntahan ng mga lugar. Sino mas magaling, Ganyan. yung panganay o yung pangalawa? Yung panganay. Magmahal? Magmahal. Magmahal, Mm. opo. Okay. Ang dami po kasi kami po nung panganay, matagal na po kasi kaming bumabiyahe. Yung travel, ganyan po. Talaga, buti hindi kayo nahuhuli. Yun nga po eh. Ang ginagawa po niya, yung first time po na nag-travel kami, isinama niya po yung best friend niya.
Kaya parang outing nila ng best friend niya o trip nila ng Yes best po. friend niya. Opo, tapos alam ko po yung gagawin ko pag po magkasama kami. Anong Hindi po ako ginagawa mo? hindi po ako naglalakad ng kasabay siya. Mhm. Pero itong Pero best hindi friend naman niya, kilala ka? Alam kung Opo. sino ka sa buhay nitong panganay? Yes po. Yes po. Ito pa po, may isa pang catch. Ano? Hello? Yes, nakikinig Ano kami. po? Ano ba sasabihin? Ako baka may makakilala sa wala naman. Um, Naging empleyado po ako dun sa company nila. Ano position mo doon? Ano po, sa reception po. Pero hindi po yun tumagal kasi po nakahanap na po ako ulit ng trabaho. Yun talaga pong gustong-gusto kong pasukan, yung pinapasukan ko po ngayon. Mhm, mhm. Opo. Kaya po doon sa opisina, alam po kasi yung best friend is doon din kasama din po nila sa negosyo. Kaya kilala Opo, ka rin so, talaga nung best kilala po. friend. Opo. Actually, hindi po alam ng pangalawa noong time na nagsisimula kami nung panganay na lumabas-labas, nung naging kami po. Hindi po alam nung pangalawa. Kailan lang Pero, nalaman? Nung time po ng pandemic, kasi po si panganay, sabi niya po sa akin, pumunta ka dito sa bahay kasi ako lang ang nandito at saka po yung yung parang kasambahay. Mhm. So pumunta po ako doon. Hanggang sa, to cut the story short, birthday na po nung pangalawa. Sabi ko, one day before nung birthday niya, uuwi na ako kasi alam ko uuwi yun dito sa bahay nung kapatid niya. Mhm. Ngayon, dapat nung araw na yon isuuwi ako. Pero sabi ko bukas na lang ng umaga. Kaso, Miyerkules yon dumating yung pangalawa. Tapos, nagulat siya na nandun ako sa loob ng bahay. So, Hindi niya ine-expect na anong nandun ako. reaction mo? Nagulat ako, DJ, kasi akala ko yung isang kapatid niya kasi kaibigan ko yun. As in talagang kaibigan ko. Alam din nung kapatid na isa. Mhm. Oo, pero hindi ko ine-expect na yung pangalawa uuwi nung araw na yun. Mhm. So, nung dumating siya dun sa bahay, tas pagbukas ng pinto, ako agad yung nakita niya. Sabi niya, hello, gumanon lang siya. Tapos, lumapit siya sa akin, niyakap niya lang ako, ganun. So, parang ako, dun sa panganay, nagsesenyas ako sa kanya na, paano, anong gagawin? Tapos, kinakalma lang ako nung panganay na, don't worry, ako nang bahala. Mhm. So, yun, parang gets niya na kung bakit ako nandun. So parang hindi naman napag-usapan talaga ninyong tatlo, pero through the panganay, parang naging okay na lang din yung pagtanggap ng pangalawa. Opo. Parang wala na lang kasi po kaya rin po yata kami naghiwalay nung pangalawa kasi may nakilala din po yata siya noong time na yun. Nalaman ko na lang po nung nandun ako noong time na yun. Nagkakwentuhan po kami, kinamusta ko po siya. Tapos yun nga po, nagkaroon na siya ng partner. Tapos parang connecting the dots, noong time na nagkahiwalay kami, dun niya po, yung time din po na yun, niya nakilala yung babae. Anong naramdaman mo nung parang napagtagpi-tagpi mo yung kwento na parang may linaw na ang lahat? Siyempre masakit, DJ, kasi parang bumabalik yung memories noong time na yun. Pero kumbaga sabi ko ilang taon naman na, so bakit pa? Pero hindi nawala sa amin na maging magkaibigan pa din. Kumbaga very loud and clear sa aming dalawa na magkaibigan na lang kami kasi nga partner ko nga po yung kapatid niya ngayon. Opo. Wala namang bugbugan, suntukan, wala namang ganon. Wala pong ganun. Very open-minded po sila magkakapatid. Yes po. At least Kaya ayun maalaman po. pala. Ngayon, kasi ang haba ng story namin, ang dami na namin pinagdaanan nung panganay eh. Kasi kung saan po kami nakapunta at saka po pag bumabiyahe kami,
minimake sure ko po na hindi lang po siya yung gumagastos. Siyempre ako din po, nagshe-share din po ako, Mhm. mga gano'n. At saka ano po, paano ba? Meron pang isang pinaka-worst actually na catch. 'Di ba nga po, may asawa nga po yung silang magkakapatid. Mhm. So, dumating po sa point nung one time, meron pong isang para siyang kind of concert po. Tapos, parang sabi ko, parang gusto kong pumunta, sabi ko dun sa partner ko ngayon, yung panganay. Tapos sabi niya, sige punta tayo kasama si best friend. Mhm. Sabi niyang gano'n. Tapos sabi ko, sige kuhanan niyo ako ng ticket, sabi kong gano'n. Tapos on the way na po ako no'n, so kailangan ko po bumiyahe ng mga 2 hours para po makapunta dun sa concert na yun. On the way po, siguro mga 30 minutes na lang, sabi niya po sa akin, "By the way, may kasama nga pala akong iba." Gumanon siya. Sabi ko, "Sino kasama mo?" Sabi niya, "Kasama ko yung asawa ko." Sabi ko, "Ano? Hindi, uuwi na ako." Sabi kong gano'n, "Hindi ako pupunta." Sabi kong gano'n, kasi parang nilalagay ko sa peligro yung sarili ko. Mhm. Pero na-meet ka na before ng Mm. asawa niya? Hindi po, kasi po ano, yung mga asawa po nila hindi po sila lumalabas ng bahay. Opo, Hmm. very ano po, parang very traditional po yung culture nila. Mhm. So kung sinabi na Opo, wife ka, nasa bahay ka lang, gano'n? opo, opo, gano'n Hmm. po. Tapos ayun nga po, sabi ko, "Hindi, uuwi na ako." Sabi kong gano'n. Ayoko kasi baka mamaya anong isipin niya tapos kasama ako, kahit nakasama yung best friend. Sabi niya, "Hindi puwede, sinabi ko na sa kanya na dati kong staff, pupunta, makikinig din ng concert." Gumanon siya. Tas parang wala po akong nagawa kundi pumunta. Ano naramdaman mo? Wala bang kirot? Wala bang Oo. sakit? Alam mo 'yun? Siyempre masakit, DJ, kasi parang alam niyo 'yun, na parang ano bang ginagawa ko sa sarili ko? Bakit ba ako pumunta dito? Kasi nung inantay po nila ako dun sa may entrance, tapos hindi po marunong mag-English yung asawang babae. Mhm. So ano lang po, "Hello madam," ganun, ganun lang po. So, sabi ko, "Ano ba 'to?" Parang gusto ko na po umuwi nung time na yun. Ngayon, hindi po dumating yung best friend. Yun pa yung isang part na yun, hindi dumating yung best friend. So Third sabi wheel ko, ka, Mara. oh, hindi po DJ, ang ginawa ko, sabi ko, "Paano bang gagawin ko?" Ang naisip ko lang pong tawagan yung kapatid niyang pangalawa. Okay. Pangalawang Tapos? kapatid niya Oo, na ex mo. yes po DJ. Okay. Tas sabi ko sa kanya, "Asan ka?" Sabi kong gano'n, tas sabi niya sa'kin, "Nandito malapit sa area," sabi niyang gano'n. Tas sabi ko, "Pumunta ka dito, may ticket pa akong extra kasi para 'to sa best friend niyo. Alam mo naman kung sino kasama ng kapatid mo." Sabi niya, "Gano'n ba? O sige, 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 pupunta ako." Sabi niyang gano'n. So pumunta po yung pangalawa. Alam ng So panganay na pupunta yung pangalawa. Nabanggit mo na heads up mo. na-heads up ko po kasi sabi ko tinetext ko po yung ano, yung panganay, Sabi ko sa kanya na uncomfortable na po ako nung time na yun, ta's nandun yung asawa niya. So dumating si pangalawa. Yes po, dumating si pangalawa. To the rescue. To the rescue. Tapos ang naging sistema po nun, nakaupo po kami, pero yung mag-asawa, yung panganay, nandun po sa likod ko. Tapos, so dumating na po yung pangalawa, si pangalawa umupo siya dun sa tabi ko. Mhm. Si pangalawa po parang sa'min, parang ano na lang, yung bang tropa na lang po kami, walang Mhm. mali siya po, parang gano'n. Mhm. Nag-aasaran, ganyan. Tapos kinabukasan, tumawag po sa'kin yung panganay, sabi niya, "Bakit ganyan siya sa'yo? Bakit sobrang close niyong dalawa?" Sabi ko, "Excuse me, parang di mo naaalala yung mga nangyari bago ka dumating," sabi ko sa Mhm. kanya. Wait lang, Na wait lang. Medyo sinadya mo ba, Mara, na ang talagang tawagan mo yung pangalawang kapatid kasi medyo nainis ka din dun sa panganay na dinala niya yung asawa niya? puwedeng gano'n DJ, pero wala po kasi talaga akong matawagang iba, Hmm.
na mabilis ko matatawagan. Kasi pwede ko pong tawagan yung isa pang kapatid. Pero alam ko hindi siya mahilig sa ganong concert. Parang Opo. siya na Eh, talaga yung yung- last resort. Opo, yun na po talaga yung last resort. Kasi po yung best friend, hindi ko po alam na bumiyahe po pala, umalis po ng bansa. Hindi ko rin po naitanong kung nasa na po siya, ganyan. Kaya wala po akong choice kundi tawagan yung pangalawa. Masasabi mo bang nagselos yung panganay dun sa relasyon na meron kayo nung ex mo? Opo, kasi nakita niya po kung paano kami nag-usap, yung harutan, ganyan. Kumbaga parang normal na lang po kasi sa aming dalawa yun. Pero yun nga po, nagalit siya na, bakit ganyan, ganyan kayong dalawa? Nakikipagharutan ka sa kapatid ko. Sabi ko, wala namang mali siya yun sa akin at saka sa kanya. At saka nakikita mo naman kami. Wala namang kaming ginagawang malaswa sa harap mo. Mhm. Sabi kong ganun. So, wag niyang masamain na ganun. So, ayun, umokay naman po siya. Kumalma siya. Kumalma naman siya. Pero kasi may balik din naman po kasi sa kanya yung ganun Sino na nagatid sa'yo pauwi? nangyari. Mara. Po. Sino nagatid sa'yo pauwi? Hindi po, nagda-drive po ako. Ah. So, nag-drive po ako pabalik. Pero ng Mara, dalawang- sabi mo na may balik naman dun sa panganay yun. Anong sinasabi mong balik na to? Kasi po pag po umaalis siya, lagi niya pong sinasabi sa akin na pupunta po siya sa ibang bansa. Bawa po, nagpunta siya ng Thailand or nagpunta po siya basta hindi po ako kasama. Ano na po yun, kumbaga naiisip ko na po at saka given na po na meron siya makikilalang iba. And tanggap mo ba yun? Natanggap ko na lang din po DJ later on eh. Mhm. Kasi pag po bumabiyahe siya, nagme-message naman po siya na aalis na ako or tatawag po siya, ganyan. Pero dumating sa isang point na bumiyahe siya, hindi alam ng mga kapatid niya. So nawala siya na hindi namin alam kung saan siya nagpunta. Ng mga 1 linggo po ata yun. Tapos kalaunan na lang po niya sinabi sa akin, nag-confess po siya sa akin na may nakilala nga daw po siya, tapos nakadalawang balik po siya dun sa bansa na yun, na talagang gustong-gusto niya po yung babae. Sabi ko, di kung gusto mo, bakit nandito pa ako? Sabi kong ganun. Di bibitaw na ako. Mhm. Sabi ko sa kanya. Etong Kasi sabi ko, concert, etong 1 linggong nawala siya, kailan lang to nangyari? Matagal na po yun, DJ. Siguro mga 2 years na po ata nangyari yun. Matagal na po, DJ. So, nung sinabi mo sa kanya na, bakit pa ako nandito? Ano sagot niya? Tumahimik lang siya, DJ. Lagi ko po yun sinasabi sa kanya, DJ, na na darating sa tamang panahon na iiwanan ko siya. Sabi ko, lagi ko po yun sinasabi sa kanya. Lagi ko pong pinapaalala sa kanya. Pero isa lang po laging sinasabi niya sa akin na hindi ko kayang mawala ka. Sabi ko, bakit? Sabi niya, kasi iba yung pag-aalaga mo. Sabi ko, bakit? May asawa ka naman na nag-aalaga sa'yo ah. Sabi ko ganun. Nandiyan naman siya para ibigay yung lahat ng dapat na ibigay sa'yo as asawa. Sabi niya, ibang usapan yun. Sabi niya ganun. Oo, mahal ko asawa ko. Pero iba yung sa part mo. Sabi ko, alam ko naman kung ano yung posisyon ko sa buhay mo. Sabi Anong ko sa sagot? kanya. Kaya hindi po, wala po, tahimik lang po siya. Pag po ganun na yung usapan namin, hindi na po siya nagsasalita eh. Opo, Masasabi parang- mo ba, Mara, na Po. mahal na mahal mo itong panganay na to? Noon po, pero ngayon parang hindi na yung mahal na mahal eh. Kaya Kasi mo nang dati, bitawan? po, Kaya mo nang bitawan? kaya ko na pong bitawan. Kasi dati po, DJ, lagi ko po sinasabi na bibitawan ko na. Siguro mga 4 years ago, hindi, mga 3 years ago, sabi ko bibitawan ko. Kasi nag-away po kami nun DJ eh. Nasa ano po kami nun. Nagpunta po kami ng Amerika. Tapos, nag-away, dalawa lang po kami nun.
Tas sobrang away po namin, sinigawan po niya ako, ganyan. Sabi ko, "Bakit mo ko sinisigawan ng ganyan? Puwede ka naman magsalita ng maayos." Tapos Mhm. dumating sa point na sabi ko, aalis na ako, pupunta na lang ako sa tita ko na malapit dito." Sabi kong gano'n. Naisip ko na po 'yun. Mhm. Tas 'yun po, sabi ko parang hindi hindi na tama. Hanggang sa wala, nandito pa rin ako, hanggang ngayon. Mhm. Na-stuck pa rin po ako. Pero ngayon po, masasabi ko po na kung sasabihin niya sa'kin na tama na, puwede ko na po siyang bitawan. Masakit man sabihin, pero ayun po, 'yun naman po talaga yung dapat kong gawin. Meron ka pa bang inaantay na gawin niya Bago ka o magdesisyon. bago ka magdesisyon na i-let go mo na talaga siya? May inaantay ka ba na mangyari bago talaga ayoko na? Wala naman DJ, gusto ko lang po siyang makita ulit kasi ang tagal na po naming hindi nagkita, eh. Gawa po nun 'di ba nga po may nangyari nga po dito sa Middle East. Mm. So, nung time po na nangyari yun, yung kaguluhan po dito, wala po siya nun, nandun po siya sa kanila. Tapos hindi po siya nakabalik ng ilang buwan. Ngayon lang po siya bumalik, pero umalis po ulit siya. Parang babalik po ata siya ngayon, ngayong araw po, yun po yung sabi niya sa'kin. So, parang sabi ko, 'pag bumalik siya at nagkita po kami, sasabihin ko na po sa kanya na tama na. Kasi parang sinimulan kong mag-move on. Nag-delete na ako ng mga pictures, ganyan, na wala kaming picture together, never kami nagkaroon ng picture together. Pero meron lang isa na by mistake nung nasa Amerika kami kasama yung pinsan yung best friend niya, Mhm. na napicturan niya ako tapos nakita siya dun sa salamin. So yun lang yung kaisa-isahang picture. Kaya nag-delete na ako nung iba. Mhm. Mm. Kaya sabi ko parang it's time na para mahalin ko naman yung sarili ko. Tama. Kasi baka baka 'pag minahal ko naman na yung sarili ko, alam ko sa tamang panahon at sa tamang oras darating yung para sa'kin. Yung mailalantad ko sa publiko na ako yung alam mo yun, proud proud yung magiging partner ko na kasama ko siya sa labas, Tama. makakakain kami sa labas, so hindi po ako tinatago. Tama. Kasi lagi lang po kaming nagtatago, hindi po kami nakakalabas naman pero may limited lang po. Mhm. Siguro mga isa, dalawang lugar lang yun puwede naming puntahan dito po sa bansa na 'to, Mhm. Kaya para lagi po kayo out of makalabas the kami. country. O ta's lagi po siyang out of the country, minsan gusto niya po akong isama. Ngayon po nitong year na 'to, nag-refuse na po akong sumama sa kanya na Mhm. Mm. bumiyahe, opo. Nadala ko pa nga po sila sa Pilipinas last year. Naipakilala mo? Siyempre hindi, Mhm. opo, mm. Hindi mo naipakilala sa family mo na, "Oh, yung boss ko nandito," gano'n? Hindi po, Wala. hindi po. Pero umuwi ka naman Hmm, sa pamilya mo? hindi po nung time po na yun nandito po sila, eh. Nandyan sila sa Middle Opo, East. opo. Hmm. Pero nitong later na lang po ng etong year po na 'to, bumalik na po ng Pinas. Okay. Okey. Opo, So, may salisi, opo. So gano'n? yes po, mm. Mhm. Pero yun nga po, gusto nga po niya ulit bumalik ng Pinas, 'di na po ako nagsasalita. Mm. Hindi na po ako nagsasabi na, "Oh, kailan natin paplanuhin na pumunta ng Pinas ulit." Wala na pong gano'n. Hindi na po katulad ng dati na very eager po ako na, "Oh, biyahe tayo, punta tayo sa ganito, punta tayo sa ganyan." Wala na pong Mm. gano'n ngayon. May tawag sa ganyan, eh, Ano po? silent quitting. Yan. Yun nga po, totoo po. Kahit po nung ano, Tama yan. last week, ah, tumawag po siya sa'kin, nasa ano po siya, nasa airport. Tapos sabi niya sa'kin, "Babiyahe ulit ako." Sabi ko, okey." Sabi kong gano'n. Sabi ko, "Safe trip." Tapos sabi niya, "Yun lang?" Sabi ko, "Oo." "Eh, bakit? Ang tagal mo nandito hindi ka nga nag-message sa'kin." Sabi ko, "Malapit ako sa bahay mo nung nakaraang linggo or malapit ako sa area mo nung nakaraang linggo. Inaya kitang magkape, pero sabi mo sa'kin hindi ka pa reading umalis ng bahay kasi kakagising mo lang. Pero willing naman ako mag-antay sa'yo kahit na magkape lang tayo, magkita lang tayo. Pero ikaw ang nag-refuse." Sabi ko Mhm. sa kanyang gano'n.
So, simula nun DJ parang sabi ko, parang, talagang tumatatag na talagang bibitawan na kita. Bibitawan na kita kasi parang wala na, talagang suko na ako, pagod na ako DJ. Lagi na lang ba akong hahabol sa oras niya. Kasi hindi naman din kami everyday nag-uusap. Mag-uusap lang kami kapag gusto niya na ako makita, ganyan. So, ang ginagawa ko na lang po, lagi na lang po akong busy sa trabaho. Kapag po may opportunity na mag-extra work sa trabaho or overtime sa trabaho, gano'n na lang po para hindi ko po naiisip, hindi ko po nahahawakan yung telepono ko, ganyan. Tama. Opo. Kaya yun nga po, sa trabaho ko, habang nagtatrabaho po ako, nakikinig po ako ng segment niyo. So dun ko po talaga napagtanto na parang oo nga 'no, na dapat dapat talaga meron kang kailangan bitawan sa buhay mo na kahit hindi mo siya kayang bitawan, pero dapat mo siyang bitawan kasi hindi hindi siya tama. At hindi Kaya ka opo, matatagpuan at hindi mo matatagpuan yung ayun. tamang tao para sa'yo kung patuloy ka pa Yes ring po. nakakapit sa maling tao. O nakakulong sa Yun, maling yun, tao. yun po yun dun yun po yung sinabi niyo nun DJ, dun po talaga umano Naalala ko sa na ano to. ko, Naalala ko na. sa isip ko na Naalala ko. talagang kailangan ko na talaga 'tong bitawan. Tama. Okay, since alam mo naman kung anong gagawin mo, bibigyan ka na lang namin ng pagkakataon ngayon para makapagbigay ng mensahe dito sa panganay na lalaki. Kumbaga kahit di niya naintindihan tong kumbaga ilabas mo lang yung nararamdaman mo. Ah, paano ko ba sasabihin? Sige po. B, salamat sa almost 10 years na magkasama tayo, ang dami nating napuntahan. Hindi ko ina-expect na makikilala kita through ups and downs. Umiiyak ka kasi may problema ka sa trabaho mo, sa mga negosyo mo, sa lahat-lahat. Kahit sa pamilya mo, kahit na, ah, masakit minsan tanungin, kinakamusta ko pa rin yung pamilya mo, kung kamusta sila, ganyan. Salamat, salamat sa lahat. Alam mo naman yun, kung anong naitulong ko sa'yo, naitulong mo sa'kin, sa sa lahat-lahat. Hindi man wala man na-involve na anything, na pera or anything, pero very valuable yung naging relationship. Pero masakit man sabihin, kailangan kitang bitawan for the sake ng sarili ko. Kailangan ko lang din mahalin yung sarili ko. So yun lang po. Mm. Sa sarili mo, ma'am, baka may gusto kang sabihin. Sa sarili ko, Para meron kang babalikan, ma'am. ah, sa sarili ko, it's time na mahalin mo naman yung sarili mo. Isipin mo naman yung sarili mo para ano, makatagpo ka ng masasabi mong para sa'yo. Kasi deserve mo na magkaroon ng isang totoong partner, yung proud na I mean kahit na hindi in public, pero yung matatawag mong sayo, na sayo lang, yung talagang sayong-sayo lang, na wala kang kaagaw na iba, yun lang po. Mm. Hirap? Hello? Hello po? Wala na ata. Hello? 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 Hello?
Hello? Hello? Hello? Hello? Hello? Hello po. Ayun, Hello? nawala. Sorry po, Ayan. DJ. Ay, Hello po. oo. Mara, huwag ka mag-alala. Hindi ka naman nawala. Nandito ka pa. Mhm. Yes! Thank you po. Sama mo pa rin kami, Mara. Kasama mo pa rin kami. Thank you po, DJ. Tsaka inalayan ka lang namin ng isang napakagandang kanta mula kay TJ TJ Monterde. Thank you po. Dito na lang. Nakakasarap sa feeling. Tatama nga yung mga sinasabi ng mga caller na makapaglabas ng mga top secrets. Nakakagaan sa pakiramdam, DJ. Sana talaga na pagaan namin yung pakiramdam Opo. mo kahit papano Mhm. through this program. And sana magtuloy-tuloy yung kapayapaan na maramdaman mo. And alam mo, malapit na yung yung Independence Day, no? Tama. June 12 Opo. dito sa Yes po. Pilipinas. Sa Pilipinas, no? Sana tuluyan Yes po. mo nang Opo. makamit yung kalayaan na hinahangad mo ng pagkatagal-tagal na ngayon mo nare-realize na kailangan mo pala. Masarap magmahal Yes po, ng teacher. malaya. At yan yung Totoo lagi po. mong baun-baunin araw-araw. Tama yun. Totoo po, DJ. Totoo po. Thank you po. Thank you so much po. Hindi Thank ko po you. talaga ina-expect na na makakapag-share po ng top secret. Opo. Next time naman po, DJ, sa ano ba tawag nito? Yung isa po pag Friday po, DJ. SPG? Yung SPG. SPG. Meron akong SPG. Uy, gusto Next namin week, yan. next week. Oo, kasi may nakasked kami May bukas nakasked eh. kami bukas. Sige Next po, week ka. walang problema. Pwede ba yun? Oo Next Next week. DJ. Ikaw na, sige. Bibigay na namin sa'yo. Sige. Yun. Maganda tong na to, DJ. Maganda tong SPG ko na to. Sige. Sige. Malalaman natin yan, ha? Malalaman natin kung Sige po. gaano kalaki. Mag-aantay po ako. Ay, gusto ko yan. Ayan, Mara, we wish you the best and we Thank you hope po. na makamit mo na kung ano yung hinahangad ng puso Thank you po. mo. Thank you so much po, DJ. DJ, may request lang po ako. Ay, Baka po ano? pwede akong makabisita dyan kapag po nakauwi ako ng Pinas. Ayun! Oo naman. Bukas na bukas ang aming himpilan. Tumatanggap tayo Sige po. ng anong tawag doon, Dubai chocolate. Sure, DJ. Akong bahala. DJ. Nilalamig ako No para gusto ng problem. jacket. Ang lamig. Wala daw Wala problema. pong problema. Okay, No sige. problem, DJ. Oh, let's Sige keep po. in touch ha, Mara. Yes po. Yes, DJ. Thank you so much po. Okay. I really appreciate Thank you, po. Mara. Thank Thank you, you po, Mara. DJ Rocky, DJ Jello. Thank you po. Ayun. Thank you so much po. Good Bye-bye. night po. Good night. Good night po. Bye-bye. Parang ginanahan ako bigla nung sinabi na. Magtrabaho na ito. Oo. Mga ganito. Tara, extend pa tayo. Isa pa tayong caller. Malay mo. Oh. Yung naman, galing Australia. Galing Australia, di ba? Charot lang with Darot. Hindi, pero alam mo, dude, wala naman tayong ibang ginagawa kundi magtrabaho lang din. At umaasa tayo na yung ginagawa natin kahit papano makapagbigay ng inspirasyon sa ibang mga taong nakakapakinig, 'di ba? O Tama. kaya naman tanggal ng bigat ng nararamdaman nila. Kahit papano. Hindi natin inaasahan na yung programa natin talagang mawawala yung stress nila, mawawala yung talagang bigat ng nararamdaman nila. Pero nandito tayo para kahit papano, 'di ba? Makapagbigay ng ganong klaseng experience and feeling dun sa mga kabisyos natin out there. And ang saya lang na merong isang tao na lagi pala nakikinig sa atin, no? Tapos biglang pumasok sa utak niya yung mga pinagsasabi natin ng mga nakaraan na bakit nga ba natin kinukulong yung sarili natin sa isang tao, no? At paano nga naman natin matatagpuan yung tamang tao sa buhay natin kung patuloy pa rin nating pinipilit na maging tama yung maling taong kasama natin. Tama. Sarap magmahal na malaya, no? Oo naman. Na-experience mo ba yun yung tinatago ka? Hindi. Yung may tinatago ka? Wala. Kahit nitiyatago, pinapakita ko pa rin. Ganon ako kalala. Diba? Ganon lang yun. Hindi, ganito lang yan eh. Diba? Kung ano yung papasukin mong relasyon, dapat handa ka. Mhm.
kung alam mong nasa alanganin ka at pumasok ka dun sa relasyon na yun, mag-isip ka. Diba? Kung alam mo naman na may kahati ka dun sa relasyon na yun, out ka na. Pero kung kaya mong tiisin, gustuhin yung ganong relasyon, nasa sa'yo yun. Alam mo, dude, meron akong kakilala. Sino yan? Hindi ko na sabihin, syempre, kung sino, no? Tayo nga, tagapagprotekta ng mga sikreto, ng mga kabisyo natin. Pero meron akong kakilala na pumasok sa isang relasyon Na ganun. Tulad nung secret file sender natin. lalaki, babae? Babae, syempre. And may asawa din yung lalaki. Okay. Ibang lahi. Tapos, hindi ko akalain na papasok siya dun sa relationship na yon dahil iba yung pagkakakilala ko sa kanya. Na hindi papatol talaga sa may asawa na. But then, she was there. Or she went into that kind of relationship. And then, sabi niya, ayoko na sana. Pero hindi siya makabitiw. Bakit daw? Kasi may mga naibibigay yung lalaki na hindi naman naibibigay sa kanya ng iba. So, ano ba yun? Parang binreakdown namin eh. Yes, isa na dun yung mga material na bagay. May mga material na bagay and experiences na hindi niya basta makukuha sa ibang tao, sa ibang lalaki. Na kahit gaano pa siguro siya magtrabaho. O kung matatrabaho man siya, makukuha niya pero sobrang mahirap din. No? Pero mag-iba naman itong sitwasyon na to dun sa caller natin. Ha? Sinasabi ko lang to. Pero dude, alam mo, ang sabi ko sa kanya nung time na yun, hindi ko siya hinusgahan. Ang sabi ko lang, you make the most out of it. Kasi alam mo namang padating yung panahon na bibitaw ka din. Tama. Dude, alam mo, ang nangyari, nakakuha siya ng isang mamahaling relo. Tapos mayroon siyang mamahaling mga bags. Tapos nakapagpaderma siya. Alam mo, hindi ko naman parang tinolerate yon, pero alam niya yung pinasok niya eh. And minsan, kailangan lang din naman ng tao na magsasabi sa kanya na, alam mo, pinasok mo, alam mo rin kung paano ka aalis dyan. Tama. Pag handa ka na umalis dyan, then go. Pero make the most out of it. Dude, nung umalis siya with flying colors talaga, yung handang-handa na siyang umalis, tas hanggang sa, nung binitawan niya na, syempre, nasa kanya na yung mga bagay, yung mga things, diba? Tapos, maganda na yung kutis niya. Nakapagpaderma na siya. Marami na siyang mga bagay. Naka-Louis Vuitton na. Naka-Louis, dude! Hindi lang Louis Vuitton. Ano? Naka-Chanel. Chanel. Oo. Eh, di ba yung mga tear-tear na yan, di ba? Yan. Chanel, Yan. Dior. Yan. Yun na, Hermes, yung Hermes. pinakamataas, di ba? Eh, di ba sa Middle East, ano yan eh? Kumbaga parang standard lang yan eh. Normal Basic. lang sa kanila yung mga ganyan. Di ba naka-Ferrari, normalan lang yun sa kanila. Tama. Pero anyway, dude, nakaalis siya, tapos ngayon may asawa na siya at ang saya-saya niya na. And for face lang talaga siguro yun ng buhay niya. And I think tama ka dun sa sinabi mo, dude eh, na kung papasok ka, alam mo dapat yung consequence. And kung sakali man na ikaw yung isa sa kaibigan o kakilala ng taong yun, tapos dumulog siya sa'yo, pagkatiwalaan mo yung taong yun na gagawin niya yung tama. Hindi man sa ngayon, pero wag mo pakakalimutan na magsabi pa rin sa kanya na alam mo yung tama at mali. Pero just be there for that person. Tama. And eventually magigising din naman siya. Minsan Agree. kailangan mo lang katok-katokin, Totoo yan. untog-untogin, ganyan. And there you have it. Diba? Wala lang kasi dumating sa akin na ganun, dude eh. Na parang makakuha din ako ng diba? Mga Hermes, ganyan. Naibigay lang kasi sa akin. Ano ba mga nabigay? Secret. Ikaw ang nagbigay. Oo nga, no. Hindi, asawa ko na yung nagbigay sa akin ng lahat. Oo naman. Diba? Yun lang yun. Totoo. Tsaka, yun lang. Pakawalan mo lang talaga yung mga maling tao sa buhay mo. And eventually, mamimit mo yung tamang tao para sa'yo. Kung sino yung nagpapabigat sa buhay mo, pakawalan mo. Totoo yun. Yun na muna. Basic yun, dude. Yung alam mong nai-stress ka, napapagod ka, naguguluhan ka kapag kasama mo siya, pakawalan mo. Itira mo yung mga tao nagbibigay sa'yo ng peace of mind. Tapos ngayon, yung mga tao na yun, salain mo pa rin. Kilalanin mo pa rin. Yung mga tao na yun. Kasi may mga tao nagbibigay sa'yo ng peace of mind, pero may sa likod, Hidden agenda. hidden agenda. May vested interest din sila. So,
unti-unti muna. Huwag mo munang hanapin yung pinakamagaling magtago. Hanapin mo yung nakaladlad. Ay, yung Totoo yun. namadlad? Oo, hanapin mo yung mga tao talaga nagbibigay sa'yo ng pinakamalaking problema. After nun, kilalanin mo na yung mga tao na kapaligid sa'yo na nagmamalasakit. Kung totoo o hindi ba totoo yung pagmamalasakit nila. Hindi kasi lahat na nagmamalasakit sa'yo ay totoong tao. Hindi Ganun. porke nagpakita talaga Na ng mga magagandang bagay. Totoo yan. So, dapat yun ang next mong gagawin. Tsaka may iba nagla-love bomb, ha? Totoo. Alam mo yung love bomb, ito term po ito doon sa mga taong or doon sa mga aksyon na ginagawa ng isang tao sa unang beses nila na matagpuan yung tao. At ito po yung mga unang panahon na ginagawa nila na binibigyan nila ng effort yung taong target nila. No? So, lahat ng bagay bibigay nila. Bilangin nila. Oo, kumbaga bibigyan nila ng serbisyo, ipapadama talaga nila sa'yo na mahal na mahal ka. Mahal na mahal ka nila, na worth it ka na ipaglaban. Pero ang hindi mo alam, syempre, meron talagang manipulasyon na ginagawa, 'di ba? It's a tactic manipulation tactic po ang pagla-love bomb. So, doon tayo din mag-iingat kasi baka mamaya ang nangyayari, nagre-register sa utak lang natin na mahal ako nito pero hindi naman talaga totoong pagmamahal siya. Kasi kung mahal ka, bakit dalawa kayo? Bakit tatlo kayo? Bakit apat kayo? Kasi ang tunay na pagmamahal, isa-isa lang, 'di ba? Tama. Pwede rin dalawa. Anong dalawa? Bakit dalawa? Dalawa kayo. Dalawa kayo nagmamahalan. Nagmamahalan. Hindi pwedeng dalawang tao yung minamahal mo ng sabay-sabay. Wag ganun. Ayan. So anyway, Kabisyo, maraming salamat sa pagtutok ninyo. Nakasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At sa oras natin ngayon na 12:04 a.m., handog namin na awitin sa inyo ay awitin ni Morissette. Amon. Gusto ko nang bumitaw. Ayun. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!